Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil paso. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta.
Jack and Poy. Hali-hali hoy. Sino matalo, babarilin ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Dito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na Bato, naman. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito. Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi sa muka, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sangkit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mr. Kuliala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang. Parang malapit na. Parang gusto mo na isumakot. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah!
Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami sa mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni
Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files.
Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo, subok. Ito ay peritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatuloy. Oo nga. Diyan, Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, mula sa madaling madaling bato, bato, ang tatagukan tagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang... Hoy! Buksan na natin. Sandali, mahina ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Pundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ay, ito Ah, ay Hopya, may-ari. baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ate Ang na. amoy niya ay malinang na. Ito'y akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gaga. Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katanong. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. ang tamang sagot ay Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Tama, kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam. salita, ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan. No? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama, maaaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa Mahal na Radyo ay Pambura.
para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Ay, pambura. Grade or score? Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ano? Ubusin ito, di ba? Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay Panimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? ba tumatawa? Huling paalam. At Makas, last goodbye. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede Ang ba? aming sagot ay kutsilyo. ano mang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng ng puso. Ang sagot- Kami ay nagkakasa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw ha. Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede naman yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat ang puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Pangibayo. Ito'y nagpapaalam. Panibang Oo Radyo ay Carsoncillo o Brief. Carsoncillo. O brief. O brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa.
manyano kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama, sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Alas 9 hanggang alas 12 ng gabi ang ating programang Rocky's Secret Files with Titan Jello. At syempre, ang ating lagi inaabangan na Top Secrets. Mga kabisyo, ngayong gabi na to, isang panibagong kwento na naman po ang kukurot sa ating puso. Isang kwento na pwede nating kapulutan ng aral. Kaya mga kabisyo, mamaya mapapakinggan na po natin yan. Pero bago lahat mga kabisyo, alam nyo ba, kanina may nagpa-register dito sa Love Knows No Boundaries, si Kuya Tirso Palermo. Tama ba ako doon? Palermo. Ayan. Isang Grab driver po yan. Tapos avid listener daw po natin siya. At ngayon, bumabiyahe po yan si Kuya Tirso. Ingat po kayo, Sir Tirso, kung may sakay man po kayo. Alam ko na safe po sa inyo ang sakay ninyo dahil napakabuti nyo pong tao. Yan, di ba? At maraming salamat sa pagtutok niyo po sa 90.7 Love Radio. At syempre mga kabisyo, speaking of mga Grab driver na nagpaparegister sa Love Knows No Boundaries, alam nyo ba ngayon, araw na ito, February 26, Thursday, meron pong 3 nanalo sa mga programa po na Latanya Chinita, Konyo Bicolano at Kim Chino. At babanggitin ko po at i-recap ko lang po ulit mga kabisyo yung mga lucky winner po natin sa Love Knows No Boundaries at handog ito ng ACS Pride Detergent. Congratulations po sa winner ni Tanya Chinita kanina na si Ronald Buena, isang Grab driver na may plate number na NKD 5451. Siyempre, congratulations din po sa ating lucky winner kay Konyo Bicolano sa kanyang programang Dear Love na si Mario Madera, isa pong taxi driver na may plate number na NCG 5898. At siyempre, congratulations din po kay Kim Chino dahil meron rin po siyang lucky winner ngayong gabi na to na si Arche Pagsanhan, isang green GSM driver na may plate number na NIC 3053. Kung meron po sa inyo ngayon na nakarinig na kayo po ay lucky winner namin sa Love Knows No Boundaries at handog po ito ng ACS Pride Detergent, maaari na po kayong pumunta dito sa MBC Building para i-claim nyo po yung 1,500 ninyo. At syempre sa mga hindi pa po natatawag at hindi pa po maswerteng nakakakuha ng 1,500 pesos, baka it's about time na mag-register ka na po dito, kabisyo. Paano ka mananalo kung hindi ka naman talaga tumataya, di ba? Paano ka mananalo kung hindi mo naman sinusubukan magpa-register sa ating registration form ng Love Knows No Boundaries? At syempre, sa lahat po ng mga nakaregister na at hindi pa po siniswerte, ibig sabihin yan, may tamang panahon para sa inyo. Yan. Wag kang magmamadali, kabisyo. Malay mo, bukas, malay mo, sa Lunes, swerte kayo na. Basta magpa-register lang po kayo sa ating mga poging security guard na PSG. Muli mga kabisyo, kayo po'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello at handog ko pong awitin sa inyo. It's a beautiful song by Lewis Capaldi, Someone You Love. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa pang i-memorize Basic. Metro's #1 Love Radio.
Shake! Patikimin niyo yan. Wala kayong maririnig sa akin! Kakanta ka ba o hindi? Alagang astro, nalagaan ka. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman Kami ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo susubok. Ito ay peritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa kami, amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan Tagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga gagaya, naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon. Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito na! Tatagukan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpapalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Hindi. Pundol ay... Kuya Bob. Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ay, ito Ah, ay Hopya, mamay-ari. baboy. Hopya. hopya kundol flavor. Samanta. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ate Ang na. amoy niya ay malinang na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ngayon bumalat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gag. Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Kakanta sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siyang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mo. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay
Permanent companion. Yun, no? Yun. Dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Naalala ko ang aking kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Ay! Ay, eto na. Ay, salita ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan, no? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit Ang halga. sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Halina't kainin. Okay. Ang susunod na salita ay panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawan. Ito ay pambabaeng pagkain. Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Lagitab! Wait lang ah. Lagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitan. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng ng puso. puso. Ang sagot- Kami ay nagkakasa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Pang i-memorize yan, basic! Kanya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio at ang oras natin sa buong kapuluhan is already 9:20 PM. At kasama nyo po ang titindig,
sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. Mga kabisyo, ngayong gabi na to, isang kwento na naman po ng ating letter sender ang ating mapapakinggan. Kwento na kapupulutan ng aral. Kwento na kukurot sa ating puso. Kaya mga kabisyo, hindi ko na po papatagalin pa. Pakinggan na natin ang secret files ng ating kabisyo. Dear Titangelo at Rakitera. Sa totoo lang po, hindi ako mahilig makinig ng radyo. At isang linggo pa lang po ako nakikinig sa programa ninyo. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Jack. Gusto ko lang po sana i-share kasi ang aking kwento bilang naging kabit po ako ng boss ko sa trabaho. DJ Titangelo at Rakitera, bata pa lang po ako, mahilig na ako sa mga laruang panglalaki. Madalas ko pong kalaro ang mga lalaki kaya ang sinasabi sa akin ng pamilya ko ay lalaki daw po akong tomboy. Hanggang sa nagkaedad na po ako, hindi ko pa rin po gustong makipagkaibigan sa mga babae. Ayoko po ng mga larong babae. Gusto ko po yung mga larong lalaki at gusto ko po kabarkada ko yung mga lalaki. Dahil boyish po ako. Una ko pong naging karelasyon, isang babae din. Pero boyish din po siya. DJ Titangelo at DJ Rakitera, hanggang makatapos po ko ng kolehiyo. Puro katulad ko pong boyish ang aking nagiging karelasyon. Meron nga po ako naging karelasyon na tomboy na lalaki po talaga ang suotan niya. Sa madaling salita, trans male po. Itago po natin siya sa pangalang Chi. 20 years old po ako na naging kami hanggang 31 years old. Magkasama po kami. Nasira po ang relasyon namin simula po nung pumasok ako sa isang kumpanya na ang HR manager po noon ay ang asawa po ng BFF ko. Yung BFF ko po na yun ay babae at itago na lang natin sa pangalang Bea. Si Bea ay matagal ko na pong kaibigan since high school. Kabarkada ko po talaga siya noon at malapit po kami sa isa't isa. Alam niya din na nandidiri ako sa lalaki at trip na trip ko talaga ang mga babae. Natatawa pa nga po siya sa akin, DJ Titangelo at Rakitera, dahil minsan ko nga po siyang niligawan. Pero nabigo po ako. Kaya alam niya po talaga na hindi po ko magkakagusto sa mga lalaki. That time, DJ Titangelo at Rakitera, nangailangan po ako ng trabaho. Nakiusap po ako sa aking kaibigan na si Bea na baka naman mailapit niya ako sa asawa niya para mag-apply po ako doon. Sa kanyang tulong, nakapasok po ako sa kumpanya na pinagtatrabahuan ng kanyang asawa. Aaminin ko, DJ Titangelo at Rakitera, masaya at naging komportable po ako sa trabaho ko doon. Dahil dama ko na may special treatment din sa akin. Pero, DJ Titangelo, taong 2023.
na broken-hearted po ko sa aking long-term partner na si Chi. Kadahilanan na nagsiselos daw siya sa akin sa asawa ng BFF ko. Dahil masyado na daw nagiging close sa akin. Sa totoo lang, DJ Titangelo, wala naman po akong napapansin na nagiging close po yung asawa ng BFF ko sa akin. Pero ang alam ko lang po ay may mga special treatment talaga yung mga tao dun sa opisina dahil nga kakilala at best friend ko yung asawa ng HR manager. Alam mo, DJ Titangelo, madalas po namin pinag-aawayan yun. Hindi ko po alam kung bakit kumukulo ang dugo niya kay Boss Eddie. Lagi ko pong tinatanong kay Chi, sa aking boyfriend na, wala ka bang tiwala sa akin? Bakit lagi bang mainit ang dugo mo doon sa lalaki na yun? Alam mo naman na hindi ko gustong magkaroon ng karelasyon na lalaki. At higit sa lahat, asawa pa siya ng best friend ko. Pero alam mo, DJ Titangelo at Raketera, hindi po ko pinapaniwalaan ni Chi. Mas nananaig po ang kanyang mga hinala kesa magtiwala. Lagi niya pong banat sa akin na naniniwala ko sa aking hinala na merong gusto sa iyo yang boss mong si Eddie. Imposible naman na bibigyan kanya ng special treatment. Dapat sa kumpanya, profesional. Kaya tingin ko talaga, alam mo, meron siyang lihim na pagtingin sa'yo. DJ Titangelo at DJ Raketera, binaliwala ko po yung mga sinabi niya. Dahil malabo naman po yun na magustuhan ko talaga yung boss Eddie namin o yung HR manager namin sa kumpanya. Pero DJ Titangelo, umabot po ako sa point na kinain ko po lahat ng mga sinabi ko. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila sa lahat po ng mga nakatutok sa atin ngayon sa 90.7 Love Radio. Big shoutout sa inyo. Kay Zara, shoutout daw sa mga single at sa lahat ng mga taga Bato, Leyte. Hello rin kay Andre James. Good evening DJ Titangelo, pa-shoutout po ako sa Mama Annalisa and Papa Delphin ko na nakikinig sa radyo ni Papa Delphin ko. Wow, maraming salamat po sa inyo, Andrea. At happy listening po sa lahat po ng mga kabisyo natin. Tin Rivera, happy listening. At hello po sa mga kabisyo natin na bagong listener po natin. We hope na nag-enjoy po kayo sa ating kwento ngayong gabi na to ng Secret Files. Alam nyo ba mga kabisyo kung bakit ako naka-blue ngayon? Blue to eh. Hindi ko lang alam kung blue rin ba ang pagtingin ninyo. Baka pag hindi nyo nakita na blue to, colorblind. Alam nyo mga kabisyo, dahil proud ako na inaalagaan ako ng Astron. At kung gusto nyo rin maalagaan ng Astron, ay yung alagang maaasahan. Nako, pumunta na po kayo sa mga pinakamalapit na retailer shop nationwide dahil iba talaga ang alagang Astron, alagang maaasahan mo. Yan mga kabisyo, nationwide po, makikita ninyo na meron na pong mga Astron
appliances. Basta po, pumunta lang po kayo sa mga retailers shop nila na meron pong Astron at bumili po kayo doon mga kabisyo dahil talaga naman ang Astron, alagang maasahan, alagang garantisado yan. At kung ikaw busy, wala kang time para pumunta sa mga retailer shop nila, don't worry kabisyo dahil sa mga budol apps po ng Lazada, TikTok, Shopee, meron na rin po sila mga kabisyo. So paano ba gagawin? Type mo lang po ang Astron PH, tapos po mag-check out ka na ng pinakagusto mo po na Astron appliance. So kailangan pa bang i-memorize yan kabisyo? Basic, mag-check out ka na ng alagang Astron, alagang maaasahan. Alagang Astron! Alagang di kalidad, alagang Astron, alagang maaasahan mo. Wala po ako madutuluyan. Lahat po ng mga niregalo ko sa kanya. Tunda, pinaibon niya. Panahon po na yun. Binabasa ko na kabisyo yung next part.
Patay, master. Binago na yung setup, no, master? Ano? Ito pinaka-pogi at loyal at pinaka-mabait namin na ano. Par, namatay lang par. Na All tech. goods na. Ito, si Boss Belmar. Kung gusto nyo magpaturo ng pagiging Oy. loyal at pagiging mabait at Dito kayo. maka-Diyos, si Boss Belmar. Doon lang ka ganun, master. Ito, master. '90s is the way to go tuwing Sabado. I love you, Sabado!
Regular use helps. Results may vary. Kasama pa rin si DJ Rakitera para sa White Rose Papaya. Produkto yan ng ACS. Tutok lang sa Love Radio. DJ Rak, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako. Gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao. Muli pa rin nagbabalik ang 90.7 Love Radio. At ang oras natin sa Bunga Puliwan is already 9:50 PM at kasama nyo pa rin po ang nag-iisang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang unang bahagi ng storya ng ating letter sender na si Ja. Si Ja na naguguluhan at sinabi niya na akala niya daw po hindi nakakainin ang mga sinasabi niyang kailanman. Hindi siya magkakagusto sa lalaki. Dahil lumaki nga daw siyang tomboy, boyish at gusto niya po rin ay kapwa niya babae. Pero sa isang pagkakataon, mukhang nagbago ang ihip ng hangin sa kwento ni Ja. Malalaman natin yan sa ikalawang bahagi, mga kabisyo, kaya hindi ko na po papatagalin pa. Babasahin na natin ang ikalawang bahagi ng kwento ng ating letter sender na si Ja. DJ Titan Jello at Rakitera. Hinain ko po yung mga sinabi ko sa sarili ko at sa ex kong long-term partner ko na hindi ako magkakagusto sa lalaki. Panahon po na nasaktan ako sa mga sinabi ni Chi at pinalayas niya po ko sa aming boarding house na tinutuluyan. Wala na po akong mapupuntahan. Wala na po akong matutuluyan. Ultimo po lahat ng mga niregalo ko sa kanya at gamit namin na naipundar, pinaiwan niya po. Yung mga panahon na yun, hindi ko po alam kung paano ako mag-uumpisa. Ayoko naman pong patulan pa si Chi dahil iba rin po siya magalit. Daig pa po ang lalaki kapag nagalit. Yung panahon na yun, hindi ko na po alam kung saan ako pupunta. Wala naman po akong pamilya sa Maynila at si Chi lang po ang tinutuluyan ko. Pero agad pong pumasok sa isip ko ay ang BFF ko. Na makituloy muna po ko sa kanila. DJ Titan Jello at Rakitera, pinatuloy po ko doon ng BFF ko at ng boss ko sa kumpanya. Kinausap nila ako na ano daw ang naging dahilan ng paghihiwalay namin ng long-term boyfriend ko na si Chi. At nagsinungaling na lang ako na nawalan kami ng time sa isa't isa kaya kami naghiwalay. Pero ang totoo, hindi ko po masabi. Sa BFF ko
na ang naging dahilan ay ang pagseselos ni Chi sa asawa niya na busko sa kumpanya. DJ Titan Jello at Rocky Terra, matagal po akong nagstay sa bahay nila. Halos magkasabay na po kami ng asawa ng BFF ko pumasok at umuwi ng opisina. Alam ko walang mali sa yon at wala din sa BFF ko na mag-isip na may mali kapag sasabay ako papasok at sasabay din ako pauwi. Pero DJ Titan Jello, habang patagal ang panahon, nahuhulog na ako sa kanyang asawa. At ganun din po ang nararamdaman sa akin ng boss ko. Nagulat na lang ako na nag-usap kami habang nasa biyahe. Pag-usapan namin na bakit hindi daw ako nagkakagusto sa lalaki. Kahit kailan daw ba hindi ako nakatry sa isang lalaki. Sinagot ko naman siya na wala akong tiwala kasi sa mga lalaki. At ang gusto ko talaga at gusto ng puso ko ay babae. Pero habang nasa biyahe kami at patagal na patagal, bigla niya akong sinabihan niya, ano kung sabihin ko sa iyo na gusto kita? At doon na po ako nagulat, DJ Titan Jello at Rocky Terra, na bakit po siya biglang nagsalita ng ganun? Alam niya naman po na BFF ko ang kanyang asawa. Bakit siya naglakas ng loob na sabihin sa akin yun? Pero DJ Titan Jello, sa pagkakataon na yun, parang na-challenge ako. Sinabi ko rin sa kanya na, paano kung gusto kita? Handa ka ba na magkaroon tayo ng tagong relasyon? DJ Titan Jello at Rocky Terra, alam kong huhusgahan ako ng maraming tao, pero oo. Nagkaroon kami ng relasyon ng boss ko. Madalas na may nangyayari sa amin sa opisina at minsan nag-out kami ng maaga para mag-hotel kami. Sa part na yun, DJ Titan Jello, sobrang selfish ko. At hanggang ngayon, galit ako sa sarili ko. Dahil ang ganda ng trato sa akin ng BFF ko, pero ang ginawa kong sukli sa pagiging mabuti niya ay inaahas ko ang kanyang mismong asawa. Alam mo, DJ Titan Jello at DJ Rocky Terra, minsan nga may time na nagseselos na rin po ko kapag nakikita ko sila na nagiging sweet ng mister niya. Dumating din ako sa point na nasa loob ng bahay kami. Kunwari normal lang sa akin na magkaroon sila ng kissing scene, yakapan at napaka-sweet nila habang nanonood ng TV at ako naman ay kumakain mag-isa. Pero deep inside, durog na durog ako. Pero wala akong choice. Dahil ginusto ko yung ganitong sitwasyon. DJ Titan Jello at Rocky Terra, may mga katanungan lang po ko sa inyo. Dahil sa pagkakataon na to, parang gusto ko na naman pong lumaya sa aking boarding house na tinutuluyan. At sabihin ko po na makikituloy muna po ulit ako sa bahay ng best friend kong si Bea. DJ Titan Jello at DJ Rocky Terra, naiisip ko na naman po na makituloy sa kanila dahil
Alam ko na hindi naman po kami mahuhuli at pag-iisipan ng masama ng aking BFF. Nahulog na rin po kasi ako sa kanyang asawa. Hindi ko alam pero siya kasi yung first ko eh. Siya yung nakakuha sa pagkababae ko. Tingin ko nagkakaunawaan kami. At tingin ko rin naman na gusto niya ako. Pero ang tanging tanong ko, tama ba na manatili ako sa laro na binuo ko pero alam ko na ako rin naman ang matatalo? Hoping din kasi ako, DJ Titangelo at DJ Raketera, na baka mapunta sa akin yung asawa niya. Pero sa kabilang banda, niisip ko rin na napakasama ako namang tao. Dahil BFF ko yun, tapos inaahas ko yung asawa niya. Pero hindi eh. May choice din naman kasi yung asawa niya na pigilan yung relasyon namin binubuo. Pero bakit niya gusto? Ano po ba ang dapat kong gawin, mga kabisyo? Humihingi po ako sa inyo ng advice. Muli, ako po si Ja. At ito po ang aking Secret Files. Metro's #1 Love Radio. Basic! Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love.
Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babarilin ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko lang, binibiktima mo Bato, bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Ah! Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Of course, marami
maraming salapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper.
Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Seryoso, of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH.
Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Opa. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, mula sa Madaling Madaling Bato, Bato. ang tatagukan Tagukan ay Babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. gagayaw. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May paghawi ng... Ito'y paghawi. Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun na pagpalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Tandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. radyo. na kundol. Ang pundol ay... Iyon namang ang nagmamayari ng anong ito. Ah, ito may Nagmamayari. baboy. Opia. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinam na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumalat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ay, bakit? Yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sa camera. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulan. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files.
Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok sa atin sa 90.7 Love Radio. Oras na muna natin, it's already 10:24 PM na po mga kabisyo. At kasama nyo pa rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang kabuang storya ng ating letter sender na si Ja. Si Ja na akala natin titibo-tibo, pero mahuhulog din pala ang kanyang puso sa isang lalaki. Pero nakakalungkot lang mga kabisyo, nahulog po siya sa maling tao. Dahil yung taong ginugusto niya ay asawa po mismo ng kanyang best friend na si Bea. Ay, kabisyo. Kaya mga kabisyo, pakinggan na muna po natin ang mga kwento o opinyon ng ating mga listener ngayong gabi na to sa ating programa. Sabi dito ni Rosel, Ja, nais ko lang sabihin sa iyo na cheating niyang ginawa mo at mas malala. Yung asawa pa ng kaibigan mo. Yung inahas mo. Hindi ka ba nakokonsensya dyan sa ginagawa mo ngayon? Hindi lang pamilya ng kaibigan mo ang masisira, kundi pati na rin yung friendship ninyong dalawa. Kaya Ja, itigil mo na yan. Kung ayaw mong makarma ka pa sa panloloko ninyong dalawa ng asawa ng kaibigan mo. Sabi naman dito ni Sir Verto Daso, good evening idol, DJ Titangelo at Rakitera. Nais ko lang po sabihin kay Ja na wag ka nang bumalik sa bahay ng best friend mo at umiwas ka na hanggat maaga pa. Huwag ka na magpadala sa nararamdaman mo at pinaka-the best mong gawin ay magpakalayo-layo na lang. Shoutout po sa Team Bulacan Overdrive, lalo na kay Sir Albert Agustin. Maraming salamat po. DJ Titangelo, tago nyo na lang po ako sa pangalang Philip. At ang aking komento para sa ating letter sender ngayon na si Jana, mali na ipilit mo yung sarili mo sa alam mo naman. Hindi kayo pwedeng magkaroon ng relasyon. Mali dahil unang-una best friend mo aahasin mo. Ja, hindi ganyan umibig. Ang pag-ibig ay hindi dapat tayo nakakagawa ng masama at mali sa ating kapwa. Maraming lalaki sa mundo na pwede mong ibigin, bakit pa yung asawa pa ng best friend mo ang gusto mong ahasin? Kaya mapapayo ko lang sa iyo, Ja, mahalin mo sarili mo. Para may taong magmahal sa'yo ng totoo at tapat. Dahil unang-una, respetuhin mo muna ang sarili mo at hindi mo siguro rin deserve na maging kabit o itago lang. Kung talagang gusto mo na maging babae, bakit hindi na lang sa akin dyan? Uy, sabi ni Philip yun. Ito si Philip, kala ko seryoso. May pahabol pa sa dulo. Mga kabisyo, marami pa pong nagkomento pero kulang na po ang oras natin para basahin ng lahat. Pero ako po'y magbibigay din ng aking opinyon. Alam nyo kabisyo, ito yung nakakalungkot na marinig na istorya na mismong best friend mo aahasin mo. Akala natin titibo-tibo pero
naghahanap rin pala ng tumitibok-tibok. Ja, tama yung mga kabisyo natin. Marami pang lalaki sa mundo. Don't settle for less. Huwag mong hayaan yung sarili mo na hindi mo narespetuhin. Huwag mong hayaan na magmahal ka ng maling tao. Huwag mong hayaan na sirain mo yung pamilya ng best friend mo. Diyan may choice tayo. May choice tayo na pigilan yung nararamdaman mo dun sa tao na yan. At the end of the day kasi diyan, ikaw rin naman na matatalo. Wala kang laban. Kasal sila, kabit ka lang. Handa ka ba na habang buhay nagtatago kayo ng relasyon? Handa ka ba na habang buhay walang kapayapaan? Naway diya maintindihan mo ang aming sinasabi sa iyo ngayon. Alam mo nang mali, huwag mo nang ipilit pa. Piliin ang tama. Gawin ang tama. Para magkaroon ka ng kapayapaan sa sarili mo. Hindi natin masasabi, kabisyo, na pagmamahal yan kung yung pagmamahal mo naman ay handang sumira ng pamilya ng iba. Hindi natin masasabi na pagmamahal yan kung meron naman masasaktan na ibang tao sa pagmamahal na gusto mong ialay sa taong ginugusto mo. Kaya diya, naway maunawaan mo na mali yung ginagawa mo. Mga kabisyo, kung meron po kayo mga kwento, naway magbahagi din po kayo. Mali mo, isang araw o may isang gabi, kwento nyo na po ang aming binabasa dito. Mari po kayo magpadala sa aming Gmail account na rakitera@gmail.com dahil bukas lang po ang aming istasyon upang intindihin, basahin ang mga kwento ninyo na gustong ibahagi. Muli mga kabisyo, kasama niyo po si DJ Titangelo sa ating programang Secret Files. At susunod na po ang ating programang Top Secret. Maaari na po kayong tumawag sa ating Viber line na 0916-529-5595. Ulitin ko lang po mga kabisyo, maaari na po kayong tumawag sa ating Viber line na 0916-529-5595. Muli, magbabalik po ang 90.7 Love Radio. Dito lang yan. Sa inyong paboritong programa na Rocky Secret Files at Top Secret. Metro's #1 Love Radio. Basic! Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang
kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Buhay na buhay. Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa mahal na radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa kami, amin, mula sa Madaling Madaling Bato, Bato, ang tatagukan tagukan ay babatukan. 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 At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga gagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ang nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpapalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may nakakalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. right. na kundol. Pundol ay... Opya Bob. Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ay, ito Ah, ay Hopya, may-ari. baboy. Opya. hopya kundol flavor. Samanta... Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy Ito niya pa ay ay malinam na. ating tinikman na. Akin lang ang titikman dahil kayo ngayon bumalat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Bakit? Yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Oh. Sakit to sakit. Ano sabi? Kaulayaw. Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siyang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan kasagutan ay ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mo. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pabili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Ay! Ay, eto na. Ay, Ay, halgam. ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan. No? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa Madaling Bato ay
Calculator. At ang Ulit tamang ka. sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ubusin ito, di ba? Okay. Ang susunod na salita ay panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Ba't tumatawa? Huling paalam. Oh! Himakas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay dagitab. Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Ay. Pwede. Ang ba? aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang kasagot... Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Tamang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede diba yung puti? Tigas eh. Nilulunok dapat ang puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung papalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa Mahal na Radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o Brief. Obrief. Ang hirap eh! Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Pangdako. na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Sunod kami. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's number one. Metro's number one. Love
Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap ah. Happy please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung drawing ko. Ito. Toothbrush yan. O, mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Oh! Coffee bean to So, everyday. Patawa ka naman dyan. Kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talagang nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli,
DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. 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 Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Tandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw?
Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano. Betamax. Ano na tayo, tagay? Gusto mo na? Tagay! O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Yan yung palalasa ng ring. Uy, blip. Ay, Okay. Ang kasagutan ng kasagutan oras ng- ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Uy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's Kasi mapupunta sa OORADIO. Ako yung may question. Dahil sila yung mangalawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba yung pa man nagsasabi kami ng bumulong. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. Tandaan mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Susunod. Okwa! Kabayan. Pula. May itlog ka bang? Tagay! Marami kagat. Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-saw. isaw-saw sa kape. kape. Sa mainit na kape. Alam, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareho ka ng humor. What can I say? Ang sarap. Ay, yung kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ang nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo okay na kami, Para kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulani! Sinasabi? Ano? Biryani! Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll BTR. Mahulani! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Ito, sarap! Nakasagutan. Ay, Wow! Empanada! ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa iyo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghawak na hindi dapat ganito? Tama, kumpadre. Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Masin! Ganito ang paghawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Ay, masarap to. Makaking nalang-nalain natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kaming kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Game! Scarecrow! Scarecrow! Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng Pag-iisip. mga ibon. Pantakot ng ibon sa Ay, bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa OORADIO.
Cheers! Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Sa'yo na lang. Yung Ayan. magpo-cross-cross. Cross-cross. Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Ayan, guys. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam, gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Nag-iisip. Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Nangopya. Ang score ay mapupunta sa Oora. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radyo. Ang pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo. Radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay. Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang manalo. Sige. Atin ang ibigay dahil sila yung ulelat kayo. Oo nga eh. Pero parang hindi patas na nananalo ang isang mandaraya. Nangungopya. Nangungurak. Nangungopya. talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinaka. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? Sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga ngayon. maligaya Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Konyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's number one, Love Radio. Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Yamitay ko na sa... Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie.
Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Papagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita.
5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Morning call! Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Hello there. Hi guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone! Welcome to this kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, are you G? Wala kaming Let's choice! Go! Okay, let's do this! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niyo ilagay yung rice. Okay, Okay. this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan.
Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Ano sa container na eh? Ilalagay sa... Ilalagay mo daw. Sa container. Siguraduhin mo talaga, Tanya Chinita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, wait, ito, girl, Okay. ito, yan. Lagay mo tayo yung rice, dyan. Ito yung rice. Yan, tama? Lagay mo pa. Sige pa. Ay, buhos malas. Sasagad ko na ba? Lagay mo. Okay na? Ayan na. Ayan, okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapo. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. Okay. So, mamaya mo na. Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng konti lang talaga ko! Bukas na to? Ay, bukas na yan kasi it's already used. Anyway, Oh. Na! Okay na yan! Okay na yan! Okay na? May Okay na yan! nalagay na, okay. And then, ay! Babali na. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time, on your left side, Kailangan to i-mix, di ba? mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. On your ay! Bilang ko gusto mo. Ay! Okay, and then you... Hi! Lahat na ba? Lahat! Hi! Guess na, alam mo, lahatin mo na. Ay! Wag ka pala! Hindi daw lahat. Wag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push! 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 Marana! Push! Push! Some more! Parang ako yung mabibigay sa boses ni Shai. More, ayan. Sige, more. Sige. Sige, Ganyan. Todo mo na yan. Sige, okay na yan. Alam mo, okay na yan. Performance level, okay. Alam mo, And then- More, hindi kita narinig by the way, ha? Wala pala na More, wait lang ha. Okay. May spoon na And then- naiwan sa loob. O tapos, next. Tiyag ka nga! Next is... Okay. Panakarap pa! Okay, on the pinaka-left side of the table, yun naman pala, pwede naman pala ibigay kay More. Baba mo na kamay mo, baba mo. So, yan! Very good! May ganito kami sa bahay. Wow, nag-spoon pa siya, dumi-dumi na ng kamay niya. Oh, grabe. Four. Nasasarapan na, wala pa. Hindi pa tapos. Okay, next. Kapag nagluluto ako, nagugas talaga ako ng kamay, pero dito lang talaga. Dudurugin niya. Mamaya. Wala na tayo! Hindi ko na makita I'm kung calm. saan yung I'm fine. edge. Okay. Hindi ko nakapa. Yes! Sige! Yan!
sake! Ma'am, siyempre ma'am, alam ko naman na mahirap ang buhay natin kapag dating bilang isang OFW, ma'am. So, hanggat maaari, hanggat kaya kitang tulungan maging masaya, gagawin natin yan, ma'am, dito sa call natin, okay? Okay po. Okay, ma'am. So, ma'am, standby, inhale, exhale, at start na po natin ang programa natin. Ilang segundo na lang po, okay? Okay po. Mga kabisyo, ipagkalat nyo na sa buong Pilipinas na isa na namang panibagong kwento na masaya na mapapakinggan nyo ngayong gabi na to. Grabe to kabisyo, mukhang masasayan kayo. Tignan natin kung madadaig yung US North na kwento. Pero bago ko po interviewin o kausapin ang ating caller ngayon, nais po palang pahatid ni caller natin kagabi at nung karaang araw na maraming salamat daw sa lahat daw po ng listener ng Love Radio 90.7 dahil positive po daw po ang lahat ng mga comments na nakita niya. And I'm so grateful na ma-share niya daw yung story niya dito sa ating programa. Nagpapasalamat po siya sa lahat ng mga kabisyo natin na nakatutok through TikTok, YouTube, Facebook, at syempre on air. Nagpapasalamat din siya syempre kay Boss Dut at syempre sa nag-iisa daw na Titan Cello for accommodating me, and God bless and more power po sa inyong programa. Uy, maraming salamat. Dut, antayin mo na anong size mo. Pag uwi nito, maniwala ka. Joke lang. So, game na po mga kabisyo. Ipagkalat nyo na. Nako, iba naman to. Excited to. Bagong kwento. Mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Kayo po'y nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio. Mga kabisyo, oras natin sa buong kapuluan, it's already 11:22 PM po. At nasa kabilang linya na po natin ngayon ang ating top secret caller. Mga kabisyo, di ko na po papatagalin pa. Kilalanin at alamin na po natin ang kwento ng ating top secret caller ngayong gabi na to. Hello, ma'am. Hello po, good evening. Good evening. Happy blessed Thursday. Ma'am, Hello po, sa inyo rin po. kamusta ka? Kamusta ka muna ngayon, ma'am? Okay naman po, kaka-uwi lang po galing work din. Pagod-pagod pa, no? So, ma'am, Apo. So, ma'am, ready ka na po ba? Apo, ready na po. Okay. Ilang taon na kayo, ma'am? I'm 29 years old po. 29 years old. Taga saan? Sa ngayon po, nandito po ako sa Korea po. Korea. Pero sa Philippines po, dyan po sa Pilipinas, sa Manila po ako. Okay. Ilang taon ka na, ma'am, sa Korea? 3 years na po. 3 years ka na sa Korea. Okay. Apo. So, ma'am, itago natin sa pangalang Yam po. Yam? Apo. Wow. Sarap ng pangalan, Okay, ma'am. Siguro. Hindi ko na po papatagalin pa.
Ano ang top secret mo? May naka-fling akong single dad at nung nag-meet kaming dalawa, nagulat ako sa sausage niya. Alam mo, Ma'am Yam, alam mo, alam mo, Ma'am Yam, yung boses mo, ma'am, pang MMK, di ba? Hindi, totoo. Alam mo yung boses mo, ma'am, parang magkukwento ng, ako po ay nabiktima ng pangit na nakaraan ng aking buhay. Akala ko iiyak ka na, ma'am. Sa totoo, handang-handa na ako eh. Handang-handa na ako. Nakabahan po kasi ako. Yes, ma'am. Sausage pala. Nagulat ka sa sausage niya. Apo. Okay. Kwentuhan mo naman kami na meron ka naging karelasyon na single dad at nagulat ka doon sa sausage niya. Saan mo ba ito natagpuan? Sa Pilipinas muna ba o sa ibang bansa? Sa Pilipinas po. Ano po yun? After pandemic po. Bago ako dito pumunta, nung time na yun po kasi nag-a-apply ako nun, parang nasa middle ako ng pag-a-apply po papunta dito sa Korea. Then, na-meet ko siya, I mean, nagkakilala kami online. Tapos, una, chat lang, ganun. Tapos, nagpakilanlan, tapos, pares pala kami nasa Manila din, Manila area din siya nung time na yun. Nag-work siya sa isang company. Ma'am Yam, gaano kayo katagal nagkita bago kayo, gaano kayo katagal nag-uusap bago kayo nagkita? Siguro po, 1 month din. 1 month Matagal din. Okay. Kasi, nung time na yun, parang nakaka-break ko lang nun sa long-term boyfriend ko. Actually, hindi naman talaga kami nag-break. Parang cool off lang. Ganun. Okay. Kasi, long distance kami. Nasa province siya nun. So, nawalan kami ng communication ng mga 3 months din siguro yun. Kaya nung, parang ko siya, naging, parang maka-move on ba? Ganun. Tinry ko lang makipag-usap online. Tapos, hindi ko naman akalain na parang magkakasundo kaming dalawa. Kasi nung una, parang lang naman casual lang naman yung pag-uusap namin. Okay. Tapos yung nagkita kayo? Nung nag-aya siya nun makipag-meet, sakto, makikipagkita rin ako nun sa best friend ko nun. So, bago ako nun makipagkita, nakipag-meet ako sa kanya muna. Tapos, yun, di syempre, kinakabahan din ako kasi first time ko yun na makipagkita sa stranger. Yung na-meet ko lang sa online, tapos di ko pa siya na-meet sa personal or hindi kami magkakilala talaga. Tapos, ayun, syempre, pagka unang kita namin, bumili muna kami pumunta kami sa isang fast food. Syempre, bumili ng pagkain, ganun. Tapos, yun, nag-aya siyang, syempre, alam naman natin yung kung saan napupunta. Hindi po namin alam, ma'am. Huwag mo kami pangunahan sa aming mga karunungan. Ano, ma'am? Ano, ma'am, nangyari? Ayun, nagpunta kami, syempre, nag-check-in po. Check-in. Ma'am Yam, bago natin ipagpatuloy po ang ating kwento, maaari po bang palakasan po ng inyong boses? Naka-earphone po ba kayo? Naka-loudspeaker kayo, ma'am? Hindi po. Nakahawak lang po kayo sa phone ninyo? Opo. Okay, ma'am. Lakasan mo lang onti, ma'am, yung boses mo, ma'am, para masarap po daw pakinggan.
Sige po. Okay, ma'am. So, Ma'am Yam, eto na. Okay na po. Habang Yes. Loud and clear. Okay po. So, Ma'am Yam, eto na. Kumain kayo, tama? May binili kayo. Opo. Tapos Opo, kumain muna po. binusog ka na muna niya kasi papaguring ka niya daw niya eh. Opo. Parang ganun. So, ito na. Kumain kayo. After nun, niyaya ka na sa mag-check-in? Opo. Paano Tas, kanya niyaya? Teka lang, Yama. Paano kanya niyaya? Paano ba magyaya itong lalaki na to sa isang Yam? At paano rin gumo si Yam? Anong nireply back mo sa kanya or anong sinagot mo sa kanya? Kasi po nung una, syempre nung nagpakilala siya, inamin niya naman na single dad siya. Parang hiwalay sila nung nakabuntis siya ng girl, tas naghiwalay sila kasi siguro may hindi pagkakaintindihan. Tapos ako naman, syempre inamin ko rin naman na single din ako nung time na yun. Oo. Tapos, hanggang sa napunta dun sa topic na minsan nagsisend siya ng picture na yung medyo Ano? hindi naman siya censored kasi Ano yung nga? part nung baba niya. Ganun, pero naka-shorts. Ano nga? Pinapakita niya yung burrito niyang malaki pero naka-boxer. Opo. Ay, pero hindi na. Pinapakita niya yung sausage niya. Pero hindi naman yung hubad na sausage. Yung Nakasaplot nga. Naka-boxer, di ba? Nakasaplot. Ganun. Opo. Sabi niya, kasi medyo nung nagiging na yung usapan namin, parang sabi niya, parang na daw siya. Titrigger daw yung sausage niya, sabi niya gano'n. Yeah. So, ayun, sabi niya kung makikipag-meet ba ako sa'yo, parang papayag daw ba ako. Sabi ko, try natin. Sabi ko, malay mo, mag-work. Paano try lang? Ano yun? Try lang? Tikiman muna tapos wala na. Ganun. Kung hindi nasayahan sa isa't isa, okay, better luck next time. Thank you. Ganon? Kasi sabi niya po nung time na yon, di pa raw siya ready makipag-commit. Parang ano ka na niya, no? Mindset ka na niya doon, no? Oo po. Parang lang ba, ganun lang, tikiman lang. Kinondisyon ka na niya doon sa ganong sistemang gusto niyang pasukin, di ba? Kumbaga, Opo. sinabi Kasi niya kagad. Sabi niya magfo-focus daw muna po siya sa anak niya. Mhm. Sa ngayon, nung time daw na yun, sa ngayon daw, parang ganun lang, fling-fling lang. Sa madaling Muna. salita, Yam, tikim-tikim lang. Opo. One Parang night stand lang. One night. Opo. Pero kapag nasayahan at nagustuhan yung free taste, edi more than one night stand na. Opo. Sige, sa unang araw ng inyong bakbakan, eto nga, nagtagpo na ang tadhana. Pinagtagpo na kayo ng tadhana. Nagkita na ang dalawang nag-aalab na puso. Itong si Yam at itago natin sa pangalan. Anong pangalan nito? Ng ano mo? Ano na lang. Tawagin na lang natin siya Ricardo. Ricardo. Yan. Nagtagpo na mga nag-aalab na puso ni Yam at ni Ricardo. Nagyayaan kumain, binusog muna dahil mamaya papagurin na. Sa pagkakataon na to, mga kabisyo, paano kaya sinabi ni Ricardo kay Yam na tara, check-in tayo. Yam, pasok! Opo. Ayun po, sabi niya, tara, nung pagkakain namin, sabi niya, tara, punta tayo sa hotel, mag-check-in. So, ako, parang go lang, sumama naman. Pero kinakabahan ako nung time na yun Ano ang kasi sagot mo? first time. Siyempre, Yam, sabi ni Ricardo sa'yo, kunwari, Yam, tara, check-in tayo. Ano sagot mo? Sabi ko, sige.
Sige, ganun lang kadali. Oo, Ganun ka basic. parang gano'n na din. Hindi. Pero siyempre, wala ka naman ng ibang sasagot. Ano pa ba dapat isagot mo? Ayoko pero parang gusto ko, di ba? Di, sige. Oo Ganun na nga. lang. Ulitin natin Ulitin natin bago tayo tumungo dun sa bago tayo tumungo dun sa check-in at anong mga ginawa ninyo. Ito, kunyari ako si Ricardo, ikaw si Yam. Nabusog ka ba sa pagkain? Oo naman. Yan. Galing-galing niyo. Yan. Drama to. Ito, drama to. Kunyari. Yam. Nabusog ka ba sa pagkain? Oo naman. Nasarapan ka ba? Oo. Mamaya kakainin kita. Pero, okay lang ba sa'yo na? Ba't ka natatawa? Huwag kang matawa dito. Wait lang, Yam. Huwag kang matawa. Alam mo naman na ngayon lang tayo nagkita eh. Yam, okay lang ba sa'yo na yayahin kita mag-check-in? Sige, ikaw bahala. Ito na. Pumasok na. Yung yayaan. Anong nangyari sa kayo nag-check-in dito sa Maynila? Basta dyan lang. Anong dyan lang? Huwag mo akong ginaganyan-ganyan, ha? Sa hotel, syempre. Saan? Sa hotel. Anong hotel? Secret. Ano nga? Sabihin mo. Sugo? Sa Sugo ba kayo? Saan? Basta, secret lang po. Saan? Anong nakita mo muna? Maganda ba yung Maganda ba? Ano ba? Sugo? Victoria Court? Astro? Ganon? Basta malawak po yung lobby. Malawak yung lobby. Hotel to. Hindi to motel. Opo. Hindi to yung mga parang hotel talaga. Wow. Around saan to? Around saan to? Around Pasay. Ay. Masarap yung pansit? Masarap ba yung pansit? Kasi kung masarap yung pansit doon, hindi yun hotel. Motel yun. Wala naman kung pansin. Wala nga. Ibig sabihin, social. Maganda yung pinasukan ninyo. Malawak. Diba? Okay. Parang condo. Hindi po hotel po siya. Hotel. Talagang pinaglalaban mo yung hotel na yan. Ito na. Anong floor kayo pumasok? Third floor po. Third floor? Wow. So, pagkakat yun ng third floor, kapag check-in na kayo, habang nasa elevator, anong nararamdaman yung dalawa? Nagtititigan ba kayo? Tahimik ba kayo at tamang elevator lang po ang naririnig ninyo? Opo, parang ganun. Tahimik lang. Uy, tahimik lang. Pagpasok. Kasi siya, Ano ulit? kasi siya, first time niya din daw, sabi niya, na ma-experience sa ganun din, stranger, ganun. Na-meet niya sa online. Kaya kinakabahan din daw siya nung time na yun. Kwento niya lang yun, ma'am. Ang bilis mo maniwala, ma'am. Alam mo, paniwalain ka, no? Lokohin mo ako lalaki din ako. Alam mo man, pare-parehas lang ng script. Suki na yun doon. Yam, suki na yun doon. Ito na. Third floor. Opo. Pumasok kayo. Ano mga sumunod na nangyari sa inyong dalawa? Ayun. Sabi niya, sige, ka na. Shower muna. Uy, ganun, pinag-shower ka. Sabi niya, gusto mo sabay tayo. Sabi niya, ganun. Sumabay sa'yo? Pinauna niya ako, tapos mga ilang minuto, sumunod din siya. Ay? Hindi na nakapagpigil ng gigil?
Sanay na sanay. So, nagsha-shower ka doon, nagkukuskus ka na, tapos biglang pumasok sa CR. Ano sinabi niya sa'yo pagpasok na ng CR? Sabi niya lang, tara, sabay tayo mag-shower, ganun. Tapos, di yun, shower na kami. Nakatalikod ako sa kanya. Di ko siya tinitignan kasi nga, nahihiya ako. Mhm. Nahiya ka pa niyan ha, pumasok na kayo sa hotel. Ito na. Ito na. Tapos yun, after namin mag-shower, niyaya niya na ako sa labas. Doon sa bed na. Anong ginawa niya sa'yo? Sabay ba kayo? Yung pagtas niyo mag-shower, binigyan ka ba niya ng towel? Gentleman ba to? Opo, parang gano'n. Sinabunan niya rin ako. Ay, ganun. sinabunan ka niya. Sosyal. Saan kanya sinabunan? Sa katawan po, syempre. Ano yung sabon niya? Yung hindi mabula na puti? Yan ba yun? Anong sabon? Bumubula naman po. Oo, yung square na na nasa puting lalagyanan din na hindi naman bumubula yun. Ilang beses ko ginamit yun eh. Tulog naman yun, PJ. Yung bill. Ay, talagang ang hotel. Hinuhuli lang kita. Hinuhuli lang kita kasi kapag mga motel, yun yung mga hindi mabula. Oh, aminin, alam nyo yun, di ba? Pero kapag hotel, bilog yan na naka-sealed yan ng maganda, nakaayos, tas may tatak yan ng hotel, di ba? Tama? Tama, mali? Hindi ko po alam. Kunyari ka pa. Tama. Yun na. Tapos sinabunan ka niya, kinuskusan ka niya. Opo. Tapos yun, syempre, nung una, parang nag-kiss siya, ganun. So, after Tapos, nito, teka lang, nandun na kagad sa kiss eh. Pag after nyo magsabunan, binanlawan ka niya, kumuha ba siya ng towel, pinunasan ka niya, gentleman ba to? Opo. Okay. Kumuha siya ng towel, tapos, pinunasan niya ako, tapos nagpunas din siya, Yeah. tapos niyaya niya na ako sa bed. Ganon, hindi ka muna nag-blower. Ano nag-blower ka muna? Basang-basa yung buhok mo. Hindi po, kasi excited na siya. Ganun. So, lumabas kayo, hiniga ka na niyan sa bed. Anong sinabi niya sa'yo? Opo. Siyempre, may mga linya yan eh. Pag hiniga ka niya sa bed, may mga sinasabing linya yan. Pwede mo ba kaming dalhin doon sa mga pangyayari na yun na sinasabi ninyo? Yung mga linya na yun. Okay lang ba, Yam? Ay, nakakaya po. Nahiya ka pa talaga? Hindi po, paano ko ba simulan? Basta sabi niya, tara, higa ka sa bed. Aarte na naman ba tayong dalawa, Yam? Gusto mo? Hindi. Arte na naman natin. Wait lang. Sige, ganito. O, Yam. Ito na yung tuwalya mo. Magpunas ka. Ang ganda pala ng katawan mo, no? Yam, isama ka na dito sa akin. Higa muna kita sa bed. Nagagandahan ka ba sa katawan ko? Sagot. Ay, wait lang, DJ. Ayusin mo. Ganito kasi yun, di nung nasa CR pala kami. Okay. Di humarap na ako nun sa kanya kasi Oo. pinupunasan niya ako. Tapos, nung nagulat ako nga, kasi nga, nung nakita ko yung sausage niya. Nakita mo na? Kasi nakahubad na rin siya nun eh. Dito ka na nagulat na nakita mo yung sausage niya. Opo. Kasi humarap na nga ako nun sa kanya eh. Bakit, ma'am? Yung sausage niya ba, ma'am, imbis na patayo, naka-slant? Ano po siya? Vienna sauce. Vienna sausage. Sige nga, ma'am, magbigay ka nga sa akin ng pwede, Vienna sausage, as in Vienna sausage talaga ng makapal na ganun kalaki? Hindi po, yung maliit lang. Yung ano lang. Maliit lang. Opo.
Nyaw, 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 nyaw. Nyaw, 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 nyaw. Sa madaling salita, jutay. Opo. Aray ko. Nakita mo. Wow, Vienna sausage. Anong naging reaction mo? Anong naisip mo? Siyempre, parang na-disappoint. Ganun. Mhm. Kasi nung magka-chat kami, parang ang yabang niya, parang ano niya na, pinagpipicture pa siya na yung Yari ka sa akin. napabakat niya. Warak ka sa akin Tapos pag hindi nagkita naman tayo, pala. gano'n. Oo, yung mga linyahan ng mga lalaki na yari ka sa akin, warak ka sa akin pag nagkita tayo, gano'n. Oo, parang ganun. Wala talaga. Tapos, Wala. niyaya ka na, hiniga ka na sa kama. Anong mga ginawa sa'yo? Ayun, nandun niya, pinasok ko na. Ano? Pinasok mo agad? Pinasok niya na agad. Walang romansa man lang, hinalikan yung talampakan mo, pataas, tapos gano'n? Wala bang gano'n? Well, ano lang po, nag-kiss, tapos, kinis niya lang din yung, yung dalawang burol. Mhm. Tapos yun. Walang kasigla-sigla yung lalaki na yun. Sabihin mo nga, magpaturo Wala siya. po. Tapos, syempre parang nawala na rin ng gana kasi nga syempre parang yung niya, yung sausage niya parang malambot din, ganun. Malambot? Oo. Hindi, eto Yam. Alam ko naman, syempre, na napaisip ka din, ang lambot nito, pero, natcha-challenge ako. Opo. Papatigasin ko nga tong, sausage niya. So, pinatigas mo. Opo, tinry ko. Anong ginawa Syempre, mo? pinaano niya rin pina-lollipop, pero wala nangyari. Pinalol. Parang medyo, Wala talaga? opo, medyo siya, konti lang, ganun. Ay, ganun lang. Mahinang nila lang. Tapos, syempre, nung pinasok niya na parang wala akong naramdaman. Di ko alam kung nakapasok na ba. Ganun. Wala kang naramdaman. Opo. Wala. As in, talaga, legit, wala kang naramdaman. Alam mo yung parang lang, nangungulangot lang. Parang ka nangungulangot. Aray ko. baka mas nasaktan ka pa nung kinalikot mo yung ilong mo, no? Opo. Diyos ko po. Tapos, Anong mga sumunod na nangyari? Siyempre ako naman, parang fake ko lang yung reaction ko niya. Kunyari. Sige nga, Yam. Okay. Ito. Paano mo... Teka lang, paano mo inartihan Yam? Parinig mo sa amin sa buong mundo. Hindi ka naman namin kilala Yam eh. Paano mo inartihan? Ano yung mga linya mo? Sige nga. Siyempre mahina lang naman po na Na? sound, ganun. Pero sound pa rin. Anong sound mo? Sige nga, hindi kasi namin alam eh. Wala kaming alam sa mga ganito, Yam. Turuan mo kami. Ipaintindi mo sa amin, Yam. Paano ba? Yung parang lang. Ito. Ganun. Sige, Yam ha. Dadali na naman natin sila dito sa drama. Baka maging drama na ako dito. Baka may bigay na sa akin. Top secret drama special. Ganun. Okay, eto na naman. Nandun na naman tayo. Eto na, ako na muna magre-read muna ako. Okay. Mga kabisyo,
Si Yam at si Ricardo ay nagbanatan na. MMK na muna ulit tayo. Nagbanatan si Yam at Ricardo. Ngunit nung nakita ni Yam na napakaliit lang pala ng kargada ni Ricardo, mukhang hindi siya masasayahan sa gabi nila. Kaya ang ginawa ni Yam ay umarte siya habang si Ricardo ay nagpapakit sa kanya. Ito na, Yam. Apo. Yam, okay ba? Nasasayahan ka ba? Ayos ba? Oo. Anong oo? Naramdaman mo ba yung laki ng sausage ko, Yam? Okay ba? Hindi. Ito na, Hindi. Anong hindi? Ito na, ang bilis na nang ginagawa ko sa'yo. Hindi mo pa rin nararamdaman. Ano ka ba? Ano? Ito na. Ito na, oh. Nakikiliti kasi. Anong nakikiliti ka? Ba't ka nakikiliti? Hindi kita kinikiliti. Pinapaligaya kita. Ano ba yan, Yam? Ba't ganito? Hindi ka ba nasasayahan? Oo, pero nakikiliti lang ako eh. Ano ba naman yan? Nalilitan ka ba sa akin? Hindi naman. So nagmo-moan ka? Gumaganon ka? Opo. So parang nagko-cotton buds ka lang yun, no? Tapos yung pang-cotton buds, may pang-baby buds, yung... Alam mo ba yung baby buds, yung maliit? Yung mas maliit dun sa cotton buds na regular. Baby buds, pang baby yun eh. Yung may parang kutsara pa yung kabila. Ganun. Grabe. Ilang minuto kayo? Ilang oras kayo? Ilang oras? Hello? Hello po. Yam, ilang oras kayo? Ano lang po eh. Wala pang 1 hour. Pero tumagal yung ano nyo, yung making love Hindi. ninyo. I mean, wala pang 1 hour, nag-check out na kami. Ano lang Ganun siya, lang? siguro 5 minutes. Mga kabisyo, beating the record. Pang Guinness Book of Record, mga kabisyo, yung caller natin ngayon. Dahil first time ko nakarinig, kabisyo, na 1 hour ang ilang oras yung kinuha nyo na muna sa hotel? 24 hours? 3 hours? Hindi po, 3 hours lang. Ganun ba sa hotel? Alam ko walang 3 hours mga usually. Baka nga iba. Iba yung naiisip kong hotel kasi dun sa hotel na pinuntahan ninyo. Okay. So, 3 hours yung yung dapat nyo makonsume or magamit ninyo. Opo. Pero hindi kayo nakaisang oras. Hindi po. Bagkos, 5 minuto. Tsaka nag-aya na rin kasi ako umuwi. Sabi ko, naghihintay na yung best friend ko. So, kailangan ko nang pumunta. Umalis, ganun. Alam mo siya, sa totoo na mas matagal pa yung sinabun ka niya, no? Doon sa kubeta, no? Kasi nagulat nga ako nakailang pa lang, sabi niya, malapit na daw siya, ganun. Tapos yun, lumabas na. Ganon? Opo. Anong lumabas, ma'am? Gano'ng kadami? Siyempre, ang liit ng kargada, ang liit lang din ang lumabas. Konti lang. Parang patak lang ng condense nung hindi mabuksan, no? Ganon. Ilan taon na ba tong guy na to? Ano siya sa akin ahead ng mga 7 years? 7 years. Kung totoo yung edad mong 29 ka na, dito sa binigay mo sa amin. So, plus 7 years. So, mga around 36, right? Apo. Kasi 29 plus 7 is 36. Mm. So, 36 years old. Napakabata niya pa. Apo.
Eh, mga Tapos, ganyan, ang kasagsagan pa lang ng mga yan. Parang wala pa yan. Mga 60 anyos nga na lalaki. Ay, naku, grabe. ang nakakatawa pa, DJ, umuwi na kami. Tapos, Mhm. nag-chat na lang ganun. Sabi niya, ano daw, thank you daw. Nag-thank you siya, nag-thank you pa siya. Nag-thank you. Tapos after nun, siguro, nawalan din kami ng communication kasi nga, sabi niya magfo-focus daw siya dun sa anak niya, sabi Oo. niya gano'n. Sabi ko, sa'kin naman, sige, okey lang kasi sabi niya wala pa daw siyang balak makipag-commit nga. Oo. Tapos after few months, nag-chat ulit siya. Sabi niya ano, hindi niya raw ako makalimutan. So, nag-aaya siya ulit na makipag-meet. Oo. Pero sabi niya ano daw, may special request daw siya. Anong request? Sabi niya kung papayag daw ba akong makipag yung sa dalawang guy. Humingi na... Humingi na ng backup. Humingi na... Akala ko, dalawang babae, tapos siya. Hello po? Hello. Sorry, Yam. Nadadala ako eh. Medyo lumalakas ang boss ko at nawawala ako on air. Akala ko, eto bababaan ko. Sige. Akala ko, na-high blood na naman ako eh. Na-high blood na naman ako. Kakalmahan ko lang. Ayoko pala magpakatunog magalit. Ganito na. Akala ko, Yam, babae yung gusto niya na idagdag. Opo. Biruin mo, dalawang lalaki, tas ikaw lang daw? May kakilala daw kasi siya, sabi niya gano'n. Tas game daw sa gano'n. Oh. Tapos sabi niya kung papayag daw ba ako. Ano sabi mo? Dalawa daw sila. Siyempre, hindi pa ako pumayag. Sabi ko, ayoko. Oo. Sabi ko, ayoko ng gano'n. Sabi ko, kung dalawa lang. Pero, wala na talaga ako nun balak sa kanya. Kita Kasi sa kanya. Na-turn off na ako nung Wala na. Nabanggit Turn off namin. talaga yun. Kasi, di ba? Opo. Tsaka, nung time na yun, nagkabalikan na rin kami nung ex ko, nung boyfriend ko. Gaano kalaki kargada ng boyfriend mo? Mas malaki po kaysa sa Okay, Yam. Gusto namin malaman para sa benefit ng ating mga listener on radio, Okay. and especially sa on air, online, ano pa ba? On the galaxy, gano'n? Ito gusto namin. Pwede mo ba kaming bigyan ng image ng isang Yam? Kung ano bang itsura ng kausap namin ngayon. Dahan-dahanin mo kami, ipakilala mo ang sarili mo sa amin gamit ang inyong pag-explain ng maayos na ang bibig ko ay medyo manipis, yung mata ko ay bilog or chinita, mahaba buhok ko, ganun. Sige nga, bigyan mo nga kami ng imahe sa utak namin. Ano po? Bilog. Parang bilog ba ang mukha? Ganun. Parang di mo kilala mo yung sarili mo. Hindi. Ganito. Parang sabi nila may yung shape ng mukha hawig kay Bella Padilla. Pero ano lang naman, yung shape ng face tapos yung mata. Mhm. Pero hindi naman talaga siya yung kamukha kasi parang hindi naman ako gano'n kaganda. Mhm. Tas hindi naman gano'n katangos yung ilong ko. Ano lang siya, maliit lang gano'n. Maliit lang. Tas maputi. Mhm. Ay, hindi naman maputi, yung saktong puti lang. Oo, Ganun. pero alam mong maputi ka, hindi ka morena. Opo, maputi. Kasi 'pag kami ng friends ko, kino-compare nila yung kulay nila, sabi nila, "Maputi, ang puti mo naman," sabing gano'n. Oo. Pero Tapos, dito sa Korea kasi parang ang tingin nila sa kulay, 'pag ganitong kulay ay ko, iba naman yung fair puti nila skin. doon. Parang, Oo. yung medyo Iba yung medium puti daw. nila. Ganun. Yeah. Tapos, anong height mo? 5'2". 5'2", maliit. So, ikaw yung mga tipong cute girl lang, no? Ganun. Opo. Pwede. Pwede? Anong pwede?
Per depende, gano'n. Opo, 5'2" lang naman po ako. 5'2". Tapos anong ang vital statistics mo? Alam mo ba yon, ma'am? Opo. Okay, ilan? Ano lang. Ano lang po, 34, 34? 28, 28? 34. 24, 38, 34? 34, 28, 34. 34, 28, 34. Wow. Chocolate? O lights off? Ba't di mo sinasagot? Pastok to. Chocolate? Chocolate. O lights off? Lights off. While eating chocolate? Yes. Yam! Kamusta ka ngayon? Anong estado ng buhay mo ngayon? Meron ka bang pag-ibig? Opo. Okay naman po. Sa ngayon po, kami pa rin nung boyfriend ko. Long distance nga lang kasi nasa Pilipinas. Kamusta naman, ma'am? Nagpapabili na ba sa'yo ng motor itong boyfriend mo? Hindi naman po. Ano lang, basketball shoes lang. Hindi Aminin. po. Hindi naman siya, hindi siya yung taong humihingi, palahingi, ganun. Very good. Huwag mong Parang papaabuso yung minsan, sarili mo. Ako na lang yung nag-i-initiate minsan kapag may, birthday niya, ganun. Pero hindi naman yung ganun ka pricey yung Tama. Dapat huwag mong papaabuso yung sarili mo. As a OFW or nag-work, hindi man OFW or nasa ibang bansa ka, kasi yung tingin nila lagi, parang yaman-yaman ng mga tao nasa ibang bansa. Hindi nila alam, naghihirap din. Opo. Nahihirapan, di ba? Totoo. So, Totoo. mahigpit na yakap sa iyo, Yam. And maraming salamat sa napakainit Thank you po. at nakakasakit na panganak kwento mo, di ba? Yam, Opo. bibigyan kita Thank ng you po. pagkakataon na bumate or may last message dito sa ating lahat ng mga kabisyo natin na nakatutok ngayon. Alam mo ba, Yam, ano ka ngayon? Trending na trending ka sa lahat? Yes, ang dami nakatutok sa'yo ngayon, Yam. Libo-libo ang nanonood through online. Ang dami rin nagte-text sa akin ngayon, nagchat-chat na nakikinig on air 90.7 Love Radio. Yung mga driver natin, nasa palengking mga listener natin, ang dami. Ang dami, Yam. So, anong gusto mong sabihin? Baka may gusto kang sabihin, nananawagan ka na mag-ingat kayo doon kay Ricardo na napakaliit ng sausage. Ganun. Lang po, message ko lang dyan sa mga wag po kayong magtiwala sa looks kasi hindi porket may itsura, ganun. Mayroon Hungarian sausage. Minsan, Vienna sausage pala. Tsaka, syempre, wag kayong magtiwala agad. Kilalanin nyo muna ng mabuti yung isang tao at wag basta-basta wag nyo na akong gayahin na nakipag-meet or nakipag-chok-chok chenes agad sa unang meet-up. And mabuhay kayong lahat. Thank you po, DJ. Maraming salamat. Maraming salamat, Yam. Nasayahan ka ba? Nawala ba stress mo ngayong araw na to? Natulungan ka ba namin na makalimutan mo kahit papaano yung mga nakakapagod na problema mo? Opo, syempre naman po, parang napawi yung pagod sa work ngayong araw. Ayan. Salamat po. Sabi nga daw nila yung pagtawa is a best medicine para sa mga pusong napapagod na at sa sarili natin, no? At least, Yam, thank you so much. Opo, thank you po. Sana napatawa ko kayong lahat. Yes, tawang-tawa kami. Sagad na sagad. Salamat po. Thank you, Yam. God bless and good night. Good night po. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang kwento ng ating top secret caller ngayon na si Yam. At kung gusto nyo lang po maging good vibes, gusto nyo lang po maging masaya mga kabisyo, ngayong gabi na to kasama mo po kami.
Yan lang ang gusto kong sabihin sa inyo. Kung gusto nyo po magkwento ng nakakalungkot, kasama mo kami. Gusto nyo po ng masasayang kwento, kasama mo kami. Kaya po ang handog naming awitin sa inyo mga kabisyo, bago po ako magpaalam, ang awitin na ginawa po namin para sa inyo ng 90.7 Love Radio, kasama mo. Dito lamang yan sa number 1 radio station, Metro at Mega Manila, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize sa mga kabisyo? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!